Lodi, may bagong rider dito mga Lodi. Mga bay, mga trupa. Ganda no? Good looking. Pero actually mga bay, hindi na to safe gamitin. No, dahil sa mga binago, sa mga pinalitan. Saka parang ano na, substandard ang ginawa mga bay. Itong Raider na to ay second gen, no? Kaso yung kaha niya pang first gen, no? Thai look. Ayan, no? No? Okay, oh. Titanium, Lodi. Titanium. Brembo, Lodi. Brembo. Brembo. Gas-gas, Lodi. Oh, titanium. Brembo. So actually mga bay, ito ay substandard na. Hindi lang ako sure kung ma-allow pa ito pagdating sa LTO yung or inspection para ikaw ay magparehistro, no? Kasi masyado nang maliit yung kanyang gulong. Pang drag bike na, no? Maliit, so delikado nang gamitin to dahil sa malipis yung goma. Yan, no? Prayus, Lodi. Stainless, Lodi. Wow. Titanium, Lodi. Elbow, anto, Lodi. Oh, naka big card, Lodi. Eto, ano tong post na ito? Earth. Oh, ayos, Lodi. B-rubber, Lodi. Yan, no? Oh, ayos, Lodi, no? Yan. So, bakit ko nasabi mga bay na substandard na ito? Dahil sa original na part talaga na ito, medyo nakamagsa tapos malaki ang gulong, no? So, parang ang nangyari dito, binawasan natin yung buong potential ng motor. In-upgrade natin yung tuling niya, oo, pero yung riding comfort at riding safety mo ay binawasan, no? Kumbaga hindi ka na pwede dito basta-basta ka lang tutulin ng takbo dahil pag nagkamali ka o kaya na may masagasaan kang maliit na bato lang, maaari ka nang mag-wiggle dito, no? Dahil sa napakalipis na ng gulong. Yan. So yan ang sinasabi na good looking pero not safe na siyang gamitin. Yan. So wala na rin siyang side mirror, Lodi. So medyo ano to, pansinin to ng mga importer o kaya namang yung mga nanghuhuli dyan. Ayan, no? Anong kulay nito, tayong blue talaga? Sa papel? Oo. Yan, so yan, ganda, pogi, Lodi. Eto, Lodi, brakeless, no? Walang nakakabit na preno. So parang pan drag bike talaga, pan drag bike. Kasi di ba ang limit, ano, sa harapan lang may preno. Yan ang pro ni Lodi, astig, Lodi, ganda. Ayos to. Yan. Ayos. Pero kung sa forma lang, ayos, Lodi, maganda yan. Ganda, pero kung ilo-long drive mo siya, gagamitin mo pang araw-araw na sa biyahe, hindi maganda, no? Sa bagay, kanya-kanyang trip ng tao yan. Kanya-kanya tayong trip eh. So anyway, ingat lang sa ating lahat mga bay. So hanggang dito lang muna yung ating Lodi vlog. Lodi! Yan. So yun.